Tara, samahan nyo akong lutuin natin itong aking ginisang patola at sitaw na may mushroom. Pakuluan muna natin yung ating karne. Yung karne, hiniwa ako ng stripe. So, pakuluan natin ito hanggang maprito siya sa sarili niyang mantika. Ngayon, golden brown na siya. Tanggalin na natin. Ngayon, gagamitin natin yung sarili niya mantika para maggisa. Gisa na tayo ngayon. So, sibuyas, and then bawang, sunod na natin yung ating kamatis. Sayang. Medyo pit-pitin natin yung ating kamatis. Durug-durugin natin yung ating kamatis. Okay na to. Lagay na natin yung ating karne. Amin muna natin. Pwede na natin lagyan ng tubig. Konti lang muna. Kasi ang patola, nagtutubig yan eh. And then, isunod na natin yung ating mga pampalasa. Lagyan natin ng ground pepper. Salt. Tapos yung ating chicken powder. Halo muna natin. Pwede na natin ilagay yung ating sitaw. Halo, halo. Pagkatapos takpan natin. Kailangan half cook lang to. And isusunod na natin yung ating patola. Ito yung patola, magtutubig lang. Takpan muna natin. Tapos susunod na natin yung ating mushroom. Lagyan natin ng konting tubig. Okay. Yan. Tingnan nyo ang kulay, no? Ngayon, takpan natin ulit.
Check muna natin, last check na to. Ito na, luto na siya. Hindi natin siya pwedeng patagalin dahil baka madurog yung ating gulay. So mga yob, ito na siya, luto na. Ngayon, turn off na natin yung ating kalan. At sumandok na tayo. Dinner. Tignan mo, ang ganda ng kulay. Madali lang siyang lutuin, di ba? So, madali lang sundan pala. Eto na yung ating gulay, mga lods. Tara na, mag-dinner na tayo. Yo, eto na yung ating gulay, oh. Tikman natin yung karne kung malambot. Harap. Try nyo. The best, Lord. Mga yob, the best siya. For dinner, oh. Magpiprito na lang tayo ng daing. So anyway, thank you for watching. Hanggang sa muli. Sana subaybayan nyo yung aking mga ibang video. Yob, manganta na! Game na! Thank you! Bye!